Maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Sa umaga pagising, ang lahat iisipin kung saan may pagdating. Pabula, mga hayop na binigyang katauhan. Sa kamay ng mapang-aliping katarungan, sila'y nilapastangan. Sa pamamagitan ng tula, iahayag ang damdamin ng taong bayan. Kung ang hayop ay naiisahan, gayon din ang mga taong pinaikot ng mga mapanlinlang. Bukid na punong-puno ng kayamanan, mga manggagawang sa pagsisipag ay hindi nagkulang, nang ang ating hapagkainan ay hindi mawalan ng laman. Ngunit sila naman itong sikmura ay kumakalam. Magtanim ay di biro, maghapong nakayoko. Hindi man lang makatayo, nangihina dahil sa sawhag na nakapanlulumo. Nasaan ba ang mali? Sa pagsusumikap o sa bayang pinili? Bakit ang pagod ay hindi masuklian ng tamang bilang ng salapi? Moo! Nalay na ang likod para sa kakarampot na sahod. Nilig na ang tuhod, ang sahig ay hindi na maabot. 8, 10, 12 oras sa putik ay nakalubog. Kita sa isang araw ay hindi sapat para sa katawang sa pagod ay bugbog. Pinaghirapan ng mahabang panahon, pera at pagod ang nalaga sa utang ay nabaon. Anihan ang inaasahang maghahatid ng kaligayahan, ngunit naging araw ng pangamba dahil sa sistemang hindi makatarungan. Ang hirap magbanat ng buto sa lugar na marami ng aagrabyado. Saan ang pantay na karapatan kung sa kamay ng buwaya o maapaw ang perang hindi nila pinaghirapan? Babaratin ang aming produkto sa murang halaga upang sila'y may malaking mapakinabangan. Pare-pareho, magkakababayan, kahalip na magtulungan, taktikay maghilaan. Wala na kaming tiwala, ngunit wala kaming magagawa. Titiisin ang ganitong sistema, umamatay sa gutom ang pamilya. Mahigit 120 taon na kaming bumoboses, ngunit wala pa ring napapala. Mali ang haka-haka, hindi totoo ang kanilang prioridad ay ang mga manggagawa. Nasaan na ang mandato nakapailalim sa 627, 2 na batas, republika? Sa wakas, nakahanay na ang mga palay na at nakasako. May ipapasalubong na akong masarap na ulam sa mga anak ko. Itutungo ko na ito kay baboy upang maibenta. Batid ko na ang kalakaran kung kaya't marami ang aming naani. Hindi pa rin nawawala sa akin ang pangangamba. Akala ko malaki ang palitan dahil malaki ang benta sa bayan. Hindi ako makapaniwala sa sakong-sakong iyon ay inabot lamang ng 100. Marami pa akong babayaran sa aking pinangakuan pagdating ng anihan. Ganun talaga ang buhay. Baka pagtiis naman ang aking mga anak. Magtatanim na ng muli. Baka swertehin sa susunod na buwan. Dalhin niyo rito ang ani, ako na ang bahala. Ako ang tulay sa bayan, ako ang kakampi kuno nila. Sa ngiti at matatamis sa salita, ako'y bihasa. Ngunit sa likod ng timbangan, daya ang inyong mapapala. Mabigat ang sako, ngunit magaan ang sukli pabalik. Sa bawat bawas na kilo, bulsa ko ang napupunot na sasabit. Ganyan talaga ang presyo, wika ko ng buong tapang. Habang ang pawis ng magsasakay, aking ginagawang puhunan. Is. Utos ng buwanay, presyo'y aking iginabak. Kung tutol sila'y tatahimik, o di kaya'y tatakot na. Batak ay baluktot, kung kami ay may hawak. Sa lahat ng influensya, katwiran ay natatabunan agad. Nagbabantay sa gilid, hawak ang talaan, ngunit ang bilang ay hindi tugma sa katotohanan. Kung may magtatanong, galit ang isasagot. Sa mundong ito, mahina lagi ang nauubos. Ra! Tahimik na trono ng katakiman, habang ginto ang umaagot mula sa kanidang pinaghirapan. Hindi ko nakita ang putik ni naranasan ng init na arawan. Ngunit sa ani nila
Ako ang buwayang maghahari-harian sa ngalan ng kaayusan at huwad na kaunlaran. Tinatatag ko ang sistema na mahirap ay di makikita kailanman hanggat sila'y sunod-sunuran at ako pagsalita para sa karapatan. Ang kayamanan ng bukid ay sa akin pa rin mapupunta ng tuwiran. Pagod, sakit, at gutom ang araw-araw na pasan. Sa pawis ng paggaway, buhay ay inaalay kailanman. Subalit sa kabila ng sakripisyong walang hanggan, sa tanikala ng kahirapay tayo pa rin ang naiwan. Samantala ang baboy, kahit sa putik na katayo, ay busog sa yaman, sa ani ng pawis ng iba'y naligo. At ang buwaya, bungangay tila walang kabusugan. Bulsay sandamakmak, sa ganid na kasakiman. Ngayon, kami namulat sa dilim ng kahapon. Hindi kasalanan ang umalsa at magtanong. Hindi mali ang maghanap ng bagong kabukiran kung ang kamalit nito ay dangal, kasaganaan at kalayaan. Sa gitna ng bukid, unti-unting lumilinaw na ang kalaban ay hindi lupa, kundi sistemang gahaman. Hindi katamaran ang sanhi ng gutom at luha ng karamihan, kundi kamay na sakit na hindi kailanman napagsahan. Habang ang kalabaw, baka at kambing ay patuloy na nagdurusa, sa likod ng adi may kwento pa lang ang pandaraya. Sa gitna ng laban, tahimik ngunit mabigat ang pinagdaraanan. Tanong ng katanungan ay unti-unti nang umaakyat sa bawat sulok ng sakahan.